Good morning! Punta sila ng gymnast. Lahat sila, pati si Tito Jan. Sama sa gymnast. Kahit may... Bye! Kahit may ano yung kanyang ulo. Bye-bye. Chika-chika-boom. Bye, ate! Good luck! Show Tito Jan. Oh. Go, Bab! Ayan siya. Tan. Kami lang ni Indy. See you. Love you. Bye. Nagsombrero siya kasi para hindi kita masyado yung bandage. Hurry up, babe. They're gonna be late. Good morning, Ins. Good morning. Just the three of us. Mommy, Indy, and Tita. Just the three of us. Today. What's wrong? Is that you? Okay. Ayaw niya magpa-vlog. Here you go. Sige. Not one. This one. This one. You want me to Rachel? What? Yeah? Today's March 8. Anong kadala nila? Yung sayo? Ayaw kay Danny Boy? So, 5 kasit. Maligo na ako. And si Ray maliligo na rin yun. Para pagdating ng mga bata, ano na tayo? Nakaligo na. Tapos magluluto. Luto si Ray ng daing. Ako, magluluto ako ng kangkong. Okay, ligo lang. Si John pala, guys. Hindi siya nakatulog. Hindi siya nakatulog kagabi. And, ako rin hindi kasi sinabihan niya ako na bantayan ko raw siya kasi yun daw sabi ng doktor. Dapat daw may nagbabantay sa kanya habang natutulog. Kasi hindi ko alam, hindi niya sinabi yung rason. Basta sabi niya sa akin, huwag daw akong matulog ng yung tulog na tulog talaga. So, dapat daw i-check ko siya. So, hindi talaga nakatulog. Pero hindi rin siya nakatulog. Siya rin hindi siya makatulog kasi uncomfortable, hindi siya kasi yung side niya, dun siya inoperahan. So, natutulog siyang dun sa side na yun kung saan siya inoperahan. So, hindi naman siya reklamo niya. Hindi raw komportable. Hindi siya komportable kasi nga may bandage siya. May bandage, tapos dito makapal kasi nandito yung dito yung area na inoperahan sa kanya. So, natulog siyang ganun, hindi rin siya makatulog na ganun na position kasi hindi siya sanay na ganun. So, nag-swap kami dito si Jan, nag-swap kami ng side. Kasi, sabi niya, itry niya dito sa side ko. So, nag-swap kaming dalawa, ganun pa rin hindi siya makatulog. Bumaba siya sa floor, sa baba. Doon daw muna siya. Tapos sabi niya sa akin ngayong umaga, di ba sabi ko sa'yo, bantayan mo ako, ba't di ka sumunod? Sabi ko, akala ko, aakyat ko lang, nakatulog na ako nakatulog na akong konti lang. Kasi pag akyat niya, nagising na naman ako kasi sabi niya, babe, I told you to look after me. Sabi ko, I thought you're just gonna get something downstairs. Tapos hindi pala, matagal daw siya doon. Tapos ako nga, yun nga, kasi anong oras na yun? Umakyat kami lahat, 11:00. So, try ko nang matulog na maaga. Tapos sabi niya, paano daw kung siya, kung hindi siya kung may nangyari doon sa kanya sa baba kasi general anesthesia daw kasi siya. Sabi ng doktor sa kanya, dapat daw, yun nga, may nag-look after sa kanya kasi hindi ko siya nilook. Sabi ko kasi akala ko magkukuha lang siya ng tubig or basta kung anong gagawin sa baba. Akala ko saglit lang, akyat siya. Nakatulog ako. Tapos pag akyat niya, doon ako nagising kasi niya naman ako, rub my back, ganun siya. So siguro feeling ko, nagka-nervous siya na syempre yun nga sa opera. Tapos siguro sabi ng doktor yun nga, bantayan siya matulog. Basta yun yung situation namin kanina. Tapos ngayon, kahit wala siyang tulog, sumama siya sa gymnast. Meron siyang hat na yung bolero, ang tawag na yung hat ni Zach, yun ang ginamit niya. Buti nandun sa car. Kasi sabi ni Reyes or ni Dan,
pag pumunta ka doon, okay lang naman. Titingnan ka lang naman ng mga tao kasi nga nakarap kasi kung anong nangyari. Parang mami ba na nakarap dito sa ulo niya. Tapos sabi niya, may hat doon sa sa car, yung hat ni Sax. Sinuot niya, kaya natakpan, konti na lang yung kita, yung na-expose. So yun, nakwento ko lang sa inyo yung update kay Jan. So, buti nga, hindi pa yung, kasi sabi ng doktor, sasakit yun, pero meron naman siya yung painkiller na na gamot. So, umiinom siya ng 2. Strong daw yun sabi ng doktor, 2 ang iniinom niya. So, kahapon, 6 o'clock ata siya uminom, yung last. Tapos ngayon, okay, kasi nakakagalaw siya kasi sabi mo, sasakit. Kasi tinanggalin siya ng skin dito para i-cover doon sa butas ng tainga niya, kung saan yung affected. So, okay, maligo na tayo. 8:53 na. Tapos na ako mag-ayos. Ayan, nakaligo na tayo. Nakapagkulot tayo, guys. Kasi mamaya alis kami. Ayan, si Sisi, nakaligo na rin yun. Hi! Nandito yung bata. Hindi. Hi! Say hi! Hi, guys! You've been such a good girl. Pinaligo niya kaming 2. Pero doon siya sa taas with mommy. Nanonood lang siya ng TV. Ayan si Sisi. Nagpe-prepare na siya dito. Ayan ang aming brunch na to, guys. Daing. Kangkong. Anong oras na? 10:32. So si Sisi siya magluluto ng mamaya pa sa boy, sa mga bata. Kasi wala pa sila. Adobong kangkong tayo. Itlog yan. Itlog. Dito ko din yan. Yan. Oo, yan ang, itong the best na daing. Kung sa Bicol, abo ang tawag dito. Hindi ko yun alam. Kinuha ko lang yan doon. Kasi wala yung paborito ko. Yan ang the best na daing sa amin. Kasi sa Cebu, danggit, di ba? Yan ang the best sa inyo. Sa amin, eto, abo ang tawag. Anong tawag? Abo. Abog? Abo. Like abo. Yeah. Kaya abo. Pero bisugo daw dito. Bisugo. Yan ang the best. So, iprito ko lang yan? Yun lang? Prito lang yan. Okay. Madali lang ito. Adobong kangkong lang. Kaya nga gusto ko na lutuin yan para pagdating nila, hopefully wala na yung amoy. Oo, pwede na itong tuyo. Ay, banda eh. Ang oras tayo, alas dito, 4? Hindi, baka nga mas maaga pa. O para makakas tayong parking. Hindi, magpa-park ako sa... maghanap ako ng parking na... Hindi na ako mag-ano dun. Maghanap tayo ng parking, ano talaga ba? Hindi tayo magmamadali. Magbabayad ako ng parking talaga. Sige. Kasi may mga kainan naman doon na pika-pika, di ba? Yeah. Punta kami ng French, guys. First time kong makapunta dyan. Itutur daw ako ni Sisi. What? Anong siya yung papanoorin natin? Ladies of Bangkok. Lady Boys of Lady Bangkok. Boys. Parang yung nakita ko na nag-show na nakababos, naka-bra. Ayan, marami kasi. So, so yun ang maraming show. So, hindi namin alam. So, yun Lady Boy of Bangkok. So, ang dami niyan sa patayo. Lady Boy. Hindi mo na alam kung sino ang girl, tsaka boy. Mas maganda pa si Lady Boy kaysa kay girl. Pinatulog yan si Indy, guys. Tulog na siya. Ang bait daw niya. Pinatulog siya ng matagal. Pinatulog si Indy, guys. So, tahimik siya ng bata. Hindi na agad ang bata. So, wala akong ibang bata. Diba sa mga kandila na? Kasi ako ay konsentrito ng tulo. Daing, ibang tuyo. Ano ba? Ano kaibanan? Daing is yan, yung buo, yung malaki, yung tuyo, yung manipis, yung slender. Right. Oo, daing yan, tapos iba din ang tuyo. Sa amin ha, hindi ko sa inyo. Lahat sa amin, ano yan, buwad. Buwad yan. Tuyo. Sa amin tuyo, yung isa. Yan. Yung maliit lang ba yun, parang ganun. Daing. Yung daing. Daing to. Yung daing, yung parang binutterfly. Daing, guys. Sa amin ha. Ang bango talaga ni Starbound. Parang ginagawa ko siyang perfume. Kasi Kasi oo. Parang
Ang bango niya talaga. So, ito yung pang, ano eh. Ito yung para sa iyo. Ano yan? Yan. Okay. Yan. Sa aking kangkong. Lutuin ko na siya para pagdating ng days, hopefully mawala na yung ano. Lutuin ko lahat? Tas ano hugasan, baka maalat. Hugasan Sobrang alat. Pag sobrang, kasi may sobrang alat na ganyan. Pag hindi yan maalat, okay lang. Ay, hindi lang ko alam. Hindi ko alam. Sige na, ano mo. Sige, prito ka bala. Pag hinugasan mo ito, Magkakaroon tatalsik kaya. yan. Pero, Maglilinis na naman. sige na, okay na yan. Kasi may ganyan na sobrang Pagod na. Nalilinis lang ito ni Jay. Tapos, pero at least hindi ka na magluluto ng chicken na gano'n. Hindi na po siya gano'n. I-oven na. Kasi pwede talaga yung After ko magluto kahapon guys ng chicken, nalilinis ako ng bahay. Kakalinis lang ni Kuya Friday kahapon, diba? Ay, kung palitan niya si Jay, sa kanya yung sweldo, mas maraming ganap niya. Babayaran ko sarili ko. Yeah, tugasan ito ba? Sige na. Tatalsik na naman tayo. Ano yan? Gallstone na lang tayo. Okay lang. Malinis ang kitchen. Okay lang yan. Malinis ang kitchen. Gallstone naman ang ating ano. Sobrang ano ba nito? Kasi meron ang iba. Depende kasi sa ano. Pero, so paano natin malalaman? Yeah, i-try muna natin. Kasi Ang isa? Para at least, alam natin. Kasi may maalat niya na sobrang may Sana hindi ko na nabibili. hindi may ganyan. At least alamin mo na kung yan yung ano na. Hindi ako bumibili ng ganito kung wala ka. Kasi hindi naman kumakain nito na ako ng isa. Kasi nga, magkaka-gallstone ka talaga. Yeah, like yung mga longganisa. Yung Lalabas longganisa, lang naman hindi yung kapag nakikita yun. wala na yun. The best Nandito yun. ay. The best talaga yung ano. Sige, so ayan, tikman muna pala. Tikman muna natin kung maalat yan, hindi. Alata, gallstone talaga. Hindi naman siguro, uy, sana naman hindi. Hindi pa dyan, kaya nga nainisa kung minsan pag bumibili akong ganyan. Maalat ba talaga itong Pinas? Pinas yan. Bisugo. Ang tunay na lasa ay sarap Pinoy. Ang tunay na lasa at sarap Pinoy. Pinoy. Yeah, ano lang yung ingredients niya? Salt. Uy, Ano? imported ba yun? Made in the Philippines. So, luto na yung ating adobong kangkong. Meron daw siyang, ano dyan, nagas kasi ako meron siyang. Baka sibuyas yun. Hindi. Sabi ko, masarap to kasi may crispy garlic. Fried garlic. Oh yeah, fried garlic. Meron akong chili crunch. Chili garlic. Ayan. Bits. Bakit ano dito? Sa'yo yan. Uy, ang ganda. May pag-garnish tayo dyan. Gawin ko na lang yung video. Tapos, hotdog din. Oo, para tapos na tayo sa kusina. Ay, ang ganda ng ating ano, Ganda? pa-plating dito sa ating kangkong lang to, ha? Okay na ako dyan. Kangkong lang to. Okay na siya. Ang cute ng garlic na to, may spoon na siya. Saan? Ayan. Oo, saan yan? Saan kayo binili? Sa Asian store. Ayan na siya. Ano. Malapit na. Ganda na, guys. Oh. Ayan. The kangkong. Kita ko sa inyo. So, okay na to. Ayan. O, diba? Para kang nasa restaurant. Ganyan lang yung adobong kangkong. Pinapaganda lang talaga ang pag-plating. Sige, Bin. Hiwain natin para... Oo. Mag-ano ako. Balatan ko itong ano. Nabili namin kahapon na grapefruit. Tapos may cucumber. Para naman bawas ang aming pagkain. Hindi lang maaalak. Yan.
Daming skin. Ang namimiss ko, Chico. Alam mo ba ang Chico? Yes. Oh, yes. Ang tagal ko na yan, hindi nakakain. Bata pa yung last kong kain yan dun sa probinsya nila Lola. Mayroon kasi doon na puno. Pero hindi ko alam kung may nagtitinda ko ng Chico. May Chico pa ba? May Chico dyan, dun sa ano. Binili lang ko ng mga exotic fruit. As in? Binili lang ko ng mga gusto. Oh, yeah. Hindi na ako mahilig dyan. Ako, gusto ko ang Chico. Kasi medyo para siyang may sand. Sand. Oo. Chico, Atis. Ay, sarap. Atis. Ay, alam mo, isaw-saw ko na lang itong cucumber sa pinakurat. Isaw-saw natin yan. Ayun na siya. Kunin ko yung tubig ko para hindi na ako tumayo. Ihi muna ako. Ihi muna ako kasi. So, ako, water lang ako. Yung ano? Oo, kasi i-blur mo rin mo. Okay, ito doon na to. Ano muna? Green muna. Thank you. Green muna. Yan yung sa'yo. Oh my gosh. Nakakaano. Isa lang muna. Isa lang muna. Ay, yung kangkong. Ay, ang sarap ng kangkong. Oh, yan. Cucumber muna. Ang sarap ng pinakurat dahil. Ayan. Ano, tubig. Ano lang to, no? Tubig. Suka toyo. There you go, sis. Thank you. Thank you very much. Let's see. Kangkong nga, okay lang mo. Kaya nga, sabi ko nga, kangkong nga. Okay na ako doon. Okay na. Kala mo marami, pero pag niluto, mawala na. Magbabago na lang. Pag naluto na, naglalawa. Sarap ng kangkong dahil. Ang tagal ko na rin hindi nakakain ng Ako din. Tamang-tama, may partner tayong daing. And ito ang the best. Ako nga, kahit walang partner. Merry scales? Happen. Dito na sila. Nag-iiyakan. Daddy's got a monster toy. Ha? Sabi ni Jan, fun shopping with him. Fun. What happened? What happened? Ah. Welcome to Daddy's life. Ay, yeah, I left it. Sorry, Ben. Ang ganda. May carrier siya, oh. Ganda. Okay. Kaya na si Ayla, pinahugas niya ng kamay. Si Reyes. Dalawang subo na lang yan. Hindi pa natapos. Dalawang subo na lang. Dom, go titito dyan. Wash your hands. Ano, Dom? He's gonna tell Auntie Anne's about you. And then Dan goes, oh no, I'll get in trouble. So all the time they go, oh, I'm gonna tell Auntie Anne. Kasi Auntie Anne favorite siya, di ba? Favorite siya ni Auntie Anne. Ginawa ko siya ng ano. Dan, what are you gonna say? Toast. Tapos may eggs. Namin ko. And ako, ayan. Okay.
go this way or the other way? That way. That one. This way? Yeah. No. What are we doing, Ayla? We are hiding and hiding while eating. Kasi binigyan na kami. Binigyan na kami ni mama niya. Tapos gusto pa namin, hindi naman pinagbabawal, pero sabi ko, paulit tayong tigi-isa. Sili manay. Sili manay. Yes, mami. Tago daw kami, tago. Thank you, Mac, ate. Umakyat kasi si Ray. Tapos dali-dali kami kumuha na. Okay, I stay here. What? Who's that? Who's that? Who's that? I don't know. I don't know. Monster? It's a monster? You think so? Sabi niya. Outside. Tapos nung kumukuha ko ng stick ko, ganun kami. Si Arlo kasi sabi na lang, tago daw kami. Siya nagsabi na, There's mommy. Tita Manay, where's mommy? Where's mommy? Okay, you want more milk? I'll get milk. I'll get milk. I'll get milk. Shh. Shh. Ang cute ng dalawa. Ang cute ng dalawa. I get some food. Huh? Food, what food we're gonna get? Get in the pantry? Snacks? Okay, do what you're gonna say? Thank you. Okay, yeah, just go over, Baba. Ang cute nila. Bawal talaga mag-ano. Nagtatago talaga sila. Siguro, itong ginagawa ni Daddy. Did Daddy do this sometimes? Like this, hiding and eating? Yeah. Hiding? Yeah, from his mom. From his mom. From mommy. You're hiding from mommy. Yeah, Oh, And yun my pala. daddy. Daddy asked you to hide and eat? Hide it to mommy? Yeah. Yeah. Baba, Daddy John. And Tito Jan. Where's Tito Jan? And he's at the hospital. He's in the hospital. And he's here already. Where is he? Is he finished? Don't finish your milk. Wash your mouth. Wash your mouth. So no evidence. Ano pa? Kanina pa pala kami tas kumain. Guys, nakapag-dessert na nga. Pagtago na kami dito. Nakakain na kami ng steak. Oh. It's the monster. It's the monster. Can we go out now? And pretend nothing happened? Let's go. We finish our steak. Oh, come on. Yay! High five daw, high five. Yeah. Parang mga buo. Ang cute. Wing. Magsi-swimming na siya, oh. May 2 o'clock swimming siya. You're going now, Bobby. Ay, si Tito Jan, oh. Parang albularyo si Tito Jan. Oh, sama din yan! Naka-ano siya? Naka-change din si Arlo. Saan niya pupunta? Si Arlo. Hindi naman halata. Where are you going? Salipusa lang talaga. Ako naman ay papaliguan ko si Jan kasi bawal mabasa yung kanyang tenga. So, ako yung magpapaligo sa kanya. Diba? First time natin papaligo. First time ko papaliguan si Johnny Boy. Where are you? Where are you? That doesn't work. So guys, this is what I got from Mecca and Zara. So that Mecca's up first. And I've been wanted this lip gloss. It's in a wrapper. And is a Summer Friday. What's the shade? It is, I think it's like a reddish color. Yeah, it should say So it's the poppy scent. Papi scent. Is it Papi scent? And it smells so good. It smells like a lolly. This is what it is. Summer Friday Poppy. And it smells so good.
You want to smell Arlo? Smell good? Mommy, you want to smell? Yeah. Guys, do you want to smell? Let's put on my lips. That's the colour. What is it? Is it a lip balm? Yeah, it's like a lip gloss to make your lips not dry. To make it like undry. Moisturize. Yeah, moisturize. Arlo wants to? Okay, put Arlo You want some? a little bit. Put on your lips. Ate Holly. Okay, Ate Holly, put a little bit. Wait. That's it. That's enough. Yeah. Open your mouth. No, you have to spread it, Ate. Open. Don't move. And then do this dong. Yeah. Okay. You say, So, thank you, Mecca. thank you, Mecca. And thank you for buying it for me. So, from Zara, I got this little cute jumper. Knitted jump. Yes. Sweet sort. What? A sweet sort, Baba. Yeah. Knitted. So, I got this little jumper, and it's so cute. And I also got this. Did you rub it, love? Yeah. And I also got this really cute top. It's so cute. Where's the back? It's so cute. Oh, it's so nice. And from Seed, I just got this. So it's kind of like a, what are they called? Like a vanity, but it's like a smaller version. And can I open it? Yeah. Shape and all that. So it's a love heart, and then it's like Slide up, right? Yeah, like a slide up, and Is then it good? that little button is like where you can turn on the light, and that's where I'm gonna put my makeup down there. So, some of it is. What's that, Arlo? What's that? I don't know. It's a mirror. Love heart. A love heart. And then that's where you press the button. Just set that there, and then there's like a little box for the Ooh. Yeah. And then you just... My bad. Nice battery. It needs AAA. Okay, and now. Not a lie. What? Not a lie, isn't it? No. No, that way, Baba. Yeah, that way. You have just to see that one. Hey. Go give it to Dad. So we have to put batteries. How many? 3 or 2? How many batteries? It's right, little one. 3 little ones. So it has to be AAA. Alright. And then like, So that's it? yeah, that is it. There's like a little button here. I think that's to change like the color. The lights? And then you just press that to turn on the lights. But we don't have any batteries, so thanks guys for my haul from Zara and Seed and Mecca. Bye guys. Bye. Bye! Napaliguan ko na si Jan kanina pa and ngayon tulog siya. Nakatulog siya, which is good kasi wala siyang tulog kagabi. Kaming dalawa actually. So ngayon, nagre-ready na ako. Well, ready naman ako. Ayusin ko lang yung buhok ko kasi yung buhok ko hindi ko pa siya sinuklay nung kinulot ko siya. Sana huwag kayo mahulog. Living Proof Smooth Styling Cream. Naglalagay naman kanina. Pwede natin siya para medyo shiny siya. Para may volume. So siguro ito yung gamitin natin yung gray. Tanggalin lang natin yung kanyang tag. So size S to or S and small medium ang kanyang size.
Ganyan. Kasi nag-gray tayo. Kasi sobrang init. Kailangan natin mag-hot. May ano pa dito. Ayan. Or, eto light naman. Maganda rin yung light. Light na lang, no? Maganda rin yung light. Match naman siya sa short kong denim. We'll see. Ayan. Oops. Ayan yung tsura niya. Hindi ko alam. Pareho maganda. Tingnan natin kung ano masusuot natin mamaya. Kaya nakulot natin. Ayan, nag-shine na siya. Nag-shine na siya dun sa nilagay natin. Alis na daw kami. So, napili kong hat is eto para fresh lang tayo. Ayan yung ating perfume ulit IC. Ilio. And, ayun, parang nanginginang-ginang tayo dahil sa star pa. Hindi ko nagising si Jan. Tulog pa si Jan. Alis na kami. Nilalagay ko ulit siya sa box pag nagta-travel para hindi ko siya mabasa. Okay. Mag-outfit check tayo. Naka-shirts tayo ng denim. And ito yung nabili namin sa Billabong na top last time nung nagpunta kayo ng Harbour Town. Tapos atong bag. Tapos ano na lang ako. Magsapatos ako mamaya. Yung espadrille na black. So yan yung gamitin ko. So yan. Isa tayo. Umiiyak si Indy. I-move ko yung car. Dapat si Jan mag-move. Kaso tulog si Jan. Sabi ko ako na lang mag-move para mahaba ba yung tulog niya. Lakas ng iyak na yun, girl. Nagising naman siya. Oh, ayan. Namove na natin yung car. Ayan yung mga bata. Magsiswimming. Sobrang init sa labas. Baba, get your swimwear. You know where it is? You know? Oh, I'll get it for you. 10 minutes lang papunta sa car park, pero yung baon mo sis, parang punta tayo Mount Gambier. Bawal magutom. Punta tayong na-record. Ito yung ang dami namin. May fruits, may Mr. Chips. Dami. Ready? Yeah. Oh my. Yung camera mo? I'm good na. Yeah, sure? Yes. Oh. Hawakan ka mo. Yeah. Okay. Shades? Yes. Yeah, meron. Check. Init guys. Yan nga, i-full blast mo yung AC mo. Itapat mo sa'yo kasi hindi ko yung tinatapat sa'yo. Nasaan na ba yung AC dito? Oh, yan. Very good. 10 minutes lang? Car park yan. Tapos how far ang walking? Malapit lang din. Hindi na kasi kami din nakalayo. From Fringe. Oh. Ano yan? May Door. Anong door? Yung sa link. Turn left to stay on Ikaw? Chapel Way, then turn Yeah, left kay onto Indy. Swan Kay Avenue. Indy na naman. Kay hindi or sa'yo? Sa akin ba? Turn left Ayun onto sa'yo. Swan Avenue, then turn right onto Morialta Road. Hindi, kay hindi. Kay Indy. Ako Please, na. ako, thank you. Si Indy wala nga dito. Kung bukas ang... Si Indy ta. Na ano yung kanya? Hindi na lock ng ayos. Hindi na sara ng ano. Totoo na to. Alis na kami. Ano ba? Card ba pwede sa entrance or cash? Wala akong Card. wala akong cash. Alam niyo yan. Hindi tayo nagdadalang cash. Guys, 6 Magbalik mo minutes. naman yan sa free. 6 minutes away. Gusto kong itry yung Tajin nga. Oh, yeah. Ikaw na talaga. Nagmukbang ka. Mukbang tayo habang nagbiyahe. Kasi very trendy to sa sa TikTok. Curious tayo. Kahit anong fruits, pwede to. Yeah, feeling ko, sarap niyan. Sarap siya on its own nga eh. Yeah. Sarap. Ito ba? Yeah. Kaya ang payat mo eh. Hindi nga, laki ka na dyan. Ito ang payat mo eh. Hindi ko talaga pa kaya. Wala pa sa mindset ko yung yung diet. Later na lang. Sarap guys, try nyo. Meron dito sa Dami mo Woolies. pang uubusin. Ang dami pa nga, meron pa ako doon. Yung yung kaninang binalatan ko, hindi ko siya nakain. Isa lang.
kuya, yung grapefruit. Pwede yung tajin. Yeah, tajin nga. Watermelon nga daw. Pwede to. Ilang beses na nagamit din natin ito doon, di ba? Ayun, Parang hindi nababawasan. In the group with you, Chona and Lara, Kathy said, and ditto na KM IMGA sis. Nandito Reply na. to the group. Dito na kami mga sis. Ay, ang bilis yung kausap. Mag-dinner kayo? Busog na ako. Hindi po, makakahilap din yan yung tiyan. Oh? Ano yan, di ba? Oo. Citrus. Tapos citrus pa tong tajin. Mag-street Ano ba nga? parking lang yun eh. Alam mo kasi Sabado. ngayon long weekend din. Diba yung mga ibang taong mga katulad may nasa countryside pumunta ng city para mag-French. 2 minutes away. Guys, kung alam nyo lang yung nangyari sa amin. Di ba sabi namin 8 minutes? Mali naman yung namin. Mali naman yung aming pinark. Mali yung dinalan sa amin, hindi raw in-update. Yeah, mali yung address ng our park. So nasa city kami, nasa Target kami. Paano yan? Kanina, na-stuck sa puno matagal. Pinaglalaro talaga tayo. Ay, ganyan. Kung kaya kami nagmamadali. Kasi 4:30, 4:45, anong oras na? In 20 minutes, okay lang. Okay lang? Takbo tayo doon. Exercise ba? Pagdating natin ng Pawis natin. Daming close na parking. Sayo nga, shit. Napunta kami sa Target. Target na to. Open na, okay na. Hala, tapos yun yung nagusang init dahil. Ano na to? Yeah. Target. Target na tayo. Shopping na tayo. Saan ka lalabas? Scooter tayo? Hindi, ito yung pinasukan natin. Doon nga, doon tayo. So, pumasok na tayo sa Target mo. Guys, naubos ko yung fruits. Yung Mr. Chips, nabuksan ko na. Asan na? Hindi na kayo Hindi iniwan mo ko. dinala. Mamaya, snackin natin. Oo. Iniwan ko yung Mr. Chips. Tasukin natin. Pasok na tayo. Init. which we meet on today. We pay our respect to their elders past and present and extend that respect to all. Tapos na. Nakalabas na kami. Ang ganda. Sobrang sulit yung binayad. Kulang pa nga eh. Oh, ang
Ang init nga lang, may lechon, Filipino project. Naka-order na pala kami. Yung order namin is yung 3 meat combo. Kulang dito. Buti na lang may lilim dito. Sorry, rice ka lang. Rice ka lang ako dito. Baliktad. Dito, ako dito. Diet eh. Ayan na guys, combo. Lechon, chicken, salad, sausages, rice. Ayan. Okay na kayo yan? Parang hindi ko kulang kasi yun. Ito yung chicken. Thank you. Ang sarap lahat, Day. Kuhan tayo. Muñeca. Thank you. Ating kisis. Walang ano, Masarap lechon. lahat. Ha? Masarap lahat. Chicken pala to. Hindi naman. First time ko kasi sila matikman. Alam, ako? Ay, natikman ko sila. Kailan ba yun? Matagal na. Long time ago, Day. Sa Wala masyadong to. Sa Oz, ano ba yun? Oz Asia? Oh, yeah. Yung tayo din yun. Wala masyadong sauce. Pero barbecue lang kasi sila nun, Day. Bitin yung sauce mo. Wala mang tumas. Mas madami pa yung coleslaw kaysa ulam. Kunin kaya natin isang bote ng ano. Mang tumas. Mag-takeaway ka. Ang dami ng salad mo. In fairness, masarap. Masarap din yung chicken. Parang kakaiba siyang chicken. Yung battery ko 16 minutes na lang. Lobat pa yung isa, hindi ko pala na-charge. Anong pagkain ng boys? Braso lang ni Kaka nakikita niya, pero nandito po yan. Kung ano na lang. Nandito po siya. Pizza daw, pizza. Sabi ng chicken. Saka mag-dinner? Sa British. Tapos na kayong kumain. Sobrang busog. Ang sarap. Naglalakad-lakad lang kami dito. 13% na lang yung battery ko. Dito sa kabila, merong Hoy Pinoy. Yung kanina, ano yun? The project, di ba? The Filipino project yung kinainan namin. Ito naman, Hoy Pinoy. Saan? Ay, oo. Ang ganda. Ang laki pa. Ang dami pang kainan, guys. Tapos doon, kung gusto nyong uminom, ayun, merong Champagne Island. Yeah. Ayan yung mga pagkain. Bili siyang peanuts. Sarap. Bumalik pala kami dito kung saan kami galing kanina. Nag-order kami ng squid. Eto, deep fry with crumbs. Kay Kat, grilled at saka kay Race. Okay, kain na naman kayo. 7% na lang tong camera natin. Kain na naman tayo. Dapat may kutsilyo. Yeah, ang hirap nito. Hirap nito. Kaya ang kinamay ko na lang ito. Ito pala. Ganito dapat siya kagat. Mahirap. In fairness, masarap. Masarap yung sauce. Masarap sa'yo? Kuha kayo ang laki nito. Ang sarap ng sauce. Ang lambot. Dapat may ano sila. Ang sarap po. Ayan. Squid talagang sobrang laking squid. Malaki pa sa lalagyan niya. Ano? Wala silang knife. Ang sarap ng sauce nito. Ano? Pauwi na kami. Tapos na kami kumain. Hindi ko naubos yung squid. Ang laki. Nagpatulong na ako sa kanila. Yung babae ba? Uwi na kami. Siya kanina. Pagpasok natin siya na yung nakaabang dumi yung tinanong ko. Oo. Nandun pa rin? Ayan, sige. Pauwi. Mag-scooter tayo. Scooter? Sobo? Diyos ko, Glory! Mag-scooter talaga? Ano man to? Ay, bahala kayo dyan. Cause I